naglalakad? Bakit? Lalaki, babae yan, kapatid ni Mika yan. Kapatid ni Mika yan. Wait, sorry po. Hi! Kailan mo, bukas? Kailan tayo? Bukas. What? Baka mag-walkout na naman. Sino? Bakit? Lalaro lang eh. Bakit? Ano sabi mo? Sasabihin mo yung reason. Sabi mo. Sasabihin mo. Yung pa binabayaran yung pag Yung pa binabayaran yung utang ko. Dito. 300. Pwede na. Para may Kala ko pambayad libre. First of all, tapos na yung birthday mo. Dapat birth pang kamiyon. Wala. Dapat ano, may discount. Yung malalaman. May discount, may discount. Ito na ito for you. Content. Ang tawag mo dyan? Dito sa akin. Hindi, middle ah. Wait lang. Wala naman siya dito. Kasi sinikip ako. Yung sa akin sinikip. Isa ba yun? Mika! Buki na lang. Pinsan ko. Sana.